Assalamualaikum! Welcome po sa aking channel, Jamralia's Venture. Pag-aaralan po natin ang wikang Arabic. I-share ko lang po sa inyo ang aking natutunan na maaring makakatulong din po sa inyo. Sa video na ito ay i-share ko po kung paano magbilang mula 11 hanggang 50 sa Standard Arabic. Pero bago po tayo mag-umpisa, ay gusto ko lang pong sabihin sa inyo na ang Standard Arabic ay ang wika na ginagamit sa pagsusulat at pagsasalita sa mga formal na okasyon tulad ng news broadcast, sa mga schools, mga universities, sa pagtuturo at iba pa. At meron pong tinatawag na colloquial Arabic o Arabic dialect at yan ay i-share ko po sa inyo sa ating mga susunod na videos. Umpisahan na po nating magbilang. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20, 21, 21. Napapansin niyo po dito na inuna ko pong banggitin ang 1 and 20. Ganito po ang pagbibilang sa Arabic. So, wahed, 20. 22, isnan, 20. So, 2 and 20. 23, ثلاثة وعشرون, 3 and 20. 24, أربعة وعشرون. 25, خمسة وعشرون. 26, ستة وعشرون. 27, سبعة وعشرون. 28, ثمانية وعشرون. 29, تسعة وعشرون. 30, ثلاثون. 31, واحد وثلاثون. So, 1 and 30. So, واحد وثلاثون. 32, اثنان وثلاثون. 33, ثلاثة وثلاثون. 34, أربعة وثلاثون. 35, خمسة وثلاثون. 36, ستة وثلاثون. 37, سبعة وثلاثون. 38, ثمانية وثلاثون. 39, تسعة وثلاثون. 40, أربعون. 41, واحد وأربعون. So, 1 and 40. 42, اثنان وأربعون. 2 and 40. 43, ثلاثة وأربعون. 44, أربعة وأربعون. 45, خمسة وأربعون. 46, ستة وأربعون. 47, سبعة وأربعون. 48, ثمانية وأربعون. 49, تسعة وأربعون. 50, خمسون. So, hanggang dito lang po muna ang aking i-share at sa susunod po ay ang 51 to 100. At ngayon, i-review po natin. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20. 21, واحد وعشرون. 22, اثنان وعشرون. 23, ثلاثة وعشرون. 24, أربعة وعشرون.
25 25 26 26 27 27 28 28 29 29 30 30 31 31 32 32 33 33 34 34 35 35 36 36 37 37 38 38 39 39 40 40 41 41 42 42 43 43 44 44 45 45 46 46 47 47 48 48 49 49 50 50. So, sa video na ito ay hanggang dito lang po ang aking i-share. At sa susunod po, abangan nyo na lang ang para sa Arabic dialect sa bansa na ito. Sa UAE po, inshallah. At kung may natutunan po kayo, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe po. At kung gusto niyo pong mapanood ang ating previous na video, ang Arabic numbers mula 1 to 10, ay i-share ko po sa ibaba ng description. I-check nyo lang po ang link na yan. At ang sa susunod po na episode po ay ang Arabic numbers from 50 to 100. Pero bago po tayo mag-proceed dyan, kung gusto nyo po na matutunan ang isa pang Arabic dialect, ay i-share ko po din sa inyo. Thanks for watching. Maasalama.